Yeah. Sa Messenger? Hindi. Mayroon daw ako ba ng cellphone? Ay, si Lolo. Redmi 8. Redmi 8. Yung para.
Late size. Late size. Ito. Dari Olimpiana. Olimpiana. Ang taon na buga pa naman sa Olympia. Olimpiana na. Saan mo ginamit sa loob? Saan mo ginamit sa loob? Ano mo sa? Pinti kayo ini, pinti ang taro, kulot sa ano, dalong pa.
Oh, talaga hindi rin sa taklao. Hindi ko ga dunya, hindi man nakakagalig din. Okay na yan. Hindi mo taklao. Sagad sa dito sa baba. Walang picto. Ini. Ini taas. Iba ba? Iba ba ko yung hindi ko na pataklao. Nakaan. Yes, maganda ini. Pero kwenta. Hindi man nasagal pala. Yes, ang Yo, nagpapag mag-stay. Ay, ta. So, may design. May nag-print pa so, pinipicture. Alagay mag-print in. Application ba ito? Nag-own yan. Hirap, i-down sa pero pinito ko pa ano. Ibura ako kapos na kung na ka. Kukwao nila ang mga number sa kapon. Sa cellphone mo, sa pene mo, yung TikTok. Kung nag-download ka kan taro, maaraw ko dahil magtatalo ang taro. Then, balik sa phone book mo, ano ba? May sa phone book ka. Binarora ko yung nag-ahos dyan sa punta. Utak. Ikukuha nila yan. Ikukuha nila. Kaya binarora ko gabo. Iyo. Nagpaparang dahil. Maparang dahil. Ang mga pati nga mga tape. Ikukuha nila. Sige lang yun akong naglagyan na dati sa dati mga araw dito. Tatlong ka na kung malinay ka. Bagay ako nga ni araw na nila na nag-loan na ako. Kaya kung nag-apply ako dahil naman ako isa ko pa. Araw na nila pero magkabilang bitsin na kabilang sa ako. Sa nilin mo sa cellphone, nakulo na, siguro mga sila lang, mga tanggatos na applicator. So, nagpapakutang. Pero ang iba gano'n, siguro magkakaroon yung kumpanya. Pero ang kumpanya na natin niya. Kaya kulangan. Kulangan mo, dahil mo pili. Walang utang, pero bayad. Makan mo nag-utang akong
Nagutang ako kung kilala natin kung tao-tao. Ang mabayadan, 3,500, tapos 500 na. Daro mga scammer ko lang. Tangan na. Dali ba lang ganito eh. Kung taro na to, sa akin na date ang tingin, garo ano, garo 50 talaga garo ano, ito sa pinaga, hindi ako sa tuloy. Paano ko magbayad? Ito man nangyari, Gcash lang. Ay, naku, Itatawag mo sa Gcash number mo, di ba nila ilalog ang ano? pero kaya ganun doon na. Iyon, nalagyan mo ako ng pake. Dilipat ko sa Shopee. Sa Shopee ko, kaya iba man nagaro, Gcash ang style, hindi mo ganang ipakta. Tapos dilipat ko kaya, dilipat ko sa IT, ako na. Nagkaputakot ako naman sa sahod, pero pag ko mo mga Muslim, kaya dapat verify ang Gcash mo. Hindi ka magkuha na, hindi pa na-verify ng Gcash mo pa. Hindi pa verify. Hindi man mawithdraw pa sana ang magiging mo. Ang magiging mo. Ang ginibong kubal kayo, hindi pa naman ito ginamit, tinapos. Kaya patapos na mo ito. Compared mo, hindi mo na ito ka na umapalo. Nawa. Kapag pinag-uwera sa ito, sige nga po. Hindi ka man mo, hindi ka lang. Dapat sana, mama, sing please. Kaya baka magpa-join dyan ito. Ayun man. Ayun man, ano? Ako lang. Ano sa likod? Paano yung magkaka?
Ikaw. Pero kung pinapagod. Nina! Ako, okay na yun. Ayan daw. Masarap. Kaya ako, 5 minutes ago. Kaya pinipagsan ko kung doon sa lahat. Hindi. Pag-iupo. Ayan. Kung di kayo, pag-iupo nila. Niloko mo.
Naubusan na ang panlami niya. Ano, isa pa tayo namin. Ay, di. Wala ang plan. Balik ito. Pero ito ko na. Panay, gano'n ba? Nagkasarasan mo ako ba? Hmm. Hindi ka mo, ito yung mga yun. Wait mo na, kasi ito ba ba ang pwede? Ano na rin? Ayan, kahit ang pwede. Ang alam mo, ano? Ayan lang, mix food. Kasi hindi ko pa nga. Adik eh. Oo. Ito kaya ang beauty lahat eh. Yan, yan.
Tulong. Wala ko yun. Tulong ano, tulong pay. Ano yun? Decorated mo. Ganito na yun. Motor. Balik na lang yan. Binib mo kayo gano'n ito yan. Tweet mo lang. Ang ganda ng Yeah.
dito tao. Wait, wait. Ako dito tao. Ako dito tao. Dahil mo na ako budget mo. Wait. Wait. Sorry mo na ako. Sorry. Ay, maulit. Maaaring mahilig ng Facebook.
Pag nag-exam ko.
ano din ang sila. Basta nila.
Ano aura ko ang parang ko sa. Ano na nakataas ka na. Pero wag mo ko. Direct live ini. Ini. Hindi ka, sabi ko, ano mapakma? Hindi ako, dyan sa ganyan. Sabi kayo, babae. Isang dana din. Yan, maganda ka sa maganda. Man, maganda. Nakakali mo. Labang sa kapatid. Labang ka. Matibay dyan. Ito na siya, gusto niya, ay gani. Oo, hindi ako na. Ito masarap yung mga high school na hindi ako. Dito sa tao niya. Ano kung yung hinahanap natin? Kagaya na. Ha? Chicken cake? Marami ba ito sa ano sa chicken cake? Tingnan natin natin. Nakalimutan mo si Tuchay? Ano sabi mo? Ha? Ano sabi? Iluwas mo si Tuchay? Hey, Di ako mabait sa likod. Wala. Saan ko pinagsunod mo? Gamit pa sa nang akin.
Dahil maliit sila na maliit na pagkain na scope sa Pilipinas. Oo. Walang lakas. Oy, sayang. Never. Kaya nga, siguro mag-inom sa Singapore. Umama sa polis.
na.